Ngayon, welcome back again to my YouTube channel. Hello, good day! Pasensya na kaya sa aking attire and look ngayon kasi kaka-vlog ko rin ng isang video ko na ganito yung attire ko. Yan, pasensya na kayo Pasensya na. Yes. So, today's video ay meron po akong bagong tutorial about dito kay Facebook Reels. So, paano nga ba daw kikita dito kay Facebook Reels na magkaroon ng ads and stars? Ano nga ba yung meaning ng dalawa? Magkaiba ba yun o magkapareha? Siyempre, magkaiba yun. So, kung meron ka ng Reels, sige na. Pwede yan sa personal account, sa Facebook page account mo. Kung sa personal account naman, pwede din kumita dito yung Reels. Basta may Reels ka na and upload ng video. Ano nga ba ibig sabihin ng Reels? Ibig sabihin nun yung 1 minute video lang yun. Hanggang 1 minute video or pwede doon 11 seconds. Pero ang katulad doon ng TikTok, yung mga sayo-sayo na meron 11 seconds, 12 seconds, 15 seconds, ganun. Ayun. So, eto nga ba. Pwede nga ba yung TikTok ilagay doon sa Reels sa Facebook? Siyempre, pwede. Pwede kung ayaw mo kumita. Ayun. Bawal kasi dito yung may watermarks ni TikTok. Tapos yung mga music, yung may mga copyrights. Ayun. So, kung gusto mo talaga is kailangan maging aware ka sa mga musics. Meron din yung iba na ina-upload na walang copyrighted. Ayun. So, imposible naman yun, di ba? Walang copyright. So, kailangan maging aware lang po tayo para hindi po tayo ma-copyright claim. Ayun. Kapag mas ma-copyright claim, ibig sabihin po nun, delikado. Ayun. So, balik tayo doon sa ads on Reels. Ads on Reels. So, sa ads on Reels is, kailangan lang po dito ng 100 followers. Ayun yung nasagap kong balita doon sa ibang Facebook page na nagkaroon na rin ng ads on Reels. So, ano nga ba yung ads? Yung mga ads, meaning no, advertise yun sa mga Reels ninyo. Ayun. Meron na kayo niyan. Congratulations. Kung wala pa, ito yung mga requirements. 100 followers daw, tapos may 5 active video ka na 1,000 and above yung mga views. So, paano nga ba mapansin ni Meta? Ayan, kailangan po tayong mag-upload daily, 3 times a day, kung kinakailangan. Kung marami kang video, upload na upload. Kasi 11 seconds lang naman yun, hinihingi. Ayun, yun yung requirements ni Ads on Reels. So, ako, tatanungin nyo, ay wala pa akong Ads on Reels. Pero, doon sa stars, meron na pa akong stars. Ayun, thank you Meta. Dahil, biniglang mo ako dun sa stars. Kaka-upload ko lang, tapos nagka-stars agad. Ayun. Kasi, meron na pa akong 1,000 followers in above. So, pag meron ka ng 1,000 followers, is automatic, basta meron kang video doon sa yung Reels, is, yun, magkaka-stars ka na. Ayun lang naman yung, yung requirements doon ni stars. So, paano nga ba kumita dito sa stars? Ayun yung kumita, yung mga magbibigay sa'yo. Halimbawa, fans mo, bibigyan ka ng stars. So, equivalent ng stars is pera. So, magiging money na yon. So, $100 yung magiging sahod mo doon. I mean, hindi. Yung $100 minimum yun para bago mo siya ma-pay out through bank accounts or PayPal. Yun. Pwede siya sa PayPal kasi ako sa PayPal po ako. Nag-register kasi wala pa ako bank account. So, dito po sa ating ads on Reels, paano nga rin ba kumita? So, syempre, ads yung mga nagpapatakbo. So, ads yun. Kapag tinitingnan yung ads, yun, magkakaroon ka rin ng kita doon. So, ganun din po yung, $100. So, ayan, mga kailongga. Kapag meron pa kayong tanong, comment na below. Kung ano pa kayo, nalilito, is comment na below. Baka alam ko po yung sagot. At saka, ayan don't forget to subscribe my YouTube channel. Ayan. And then, kung nasa Facebook page ka rin, follow nyo na rin ako. Ayan. Dahil, more videos, more fun, and Philippines. And God bless us. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye.